Diabetes. Ano nga ba ang diabetes? So, ang diabetes ay isang sakit na kung saan ang glucose o asukal na dapat ay nagiging enerhiya ng ating mga cells ay nananatili lamang sa ating dugo, dahilan para magdulot ito ng pagtaas ng ating blood glucose level na pangunahing basihan kung may diabetes ang isang tao o wala. Ang pagtaas ng blood glucose level sa ating dugo or ang pagtaas ng ating glucose level sa ating dugo ay sanhi ng kakulangan o kawalan ng insulin sa ating katawan katulad ng sa type 1 diabetes o di kaya naman ay ang pagkakaroon ng resistensya ng ating mga insulin receptors na matatagpuan sa ating mga cells na dulot ng patuloy na mataas na level ng insulin sa ating dugo dahil sa sobrang pagkain natin ng mga matatamis. Ang insulin ay nare-release sa ating dugo kapag tayo ay kumakain ng matatamis para i-activate ang ating mga insulin receptors at papasukin ang asukal sa ating mga cells. Ano po ba ang mga senyales at simptomas ng isang tao kapag sila ay may diabetes? So, maraming signs and symptoms guys, pero may dalawang kadalasan na nakikita sa mga taong ito. Okay? So, kung mahilig ka sa soft drinks o di kaya mahilig kang kumain ng mga matatamis at nakaka-experience ka ng madalas na pag-ihi na higit sa normal o di kaya yung tinatawag nilang polyuria at madalas kang mauhaw dahil sa yung sobrang pag-ihi, yun ang dalawang simptomas na pwedeng maging sinyalis mo na meron kang diabetes. Ang mga ibang dahilan pa ay pwede kang madalas manghina, pwedeng magbawas ka ng timbang, o di kaya yung pagkakaroon mo ng sugat na hindi gumagaling. Okay? Pero katulad nga ng sinabi ko, ang dalawang kadalasang simptomas ng pagkakaroon ng diabetes ay yung polyuria o kadalasang pag-ihi at polydipsia, kadalasang pagkauhaw na tinatawag. Okay? Hindi lahat ng tao ay nakakaramdam ng senyales o simptomas ng pagkakaroon ng diabetes. So, mas mainam na mag-check kayo ng inyong sugar kung kayo ay nasa edad 18 years old mahigit na. Ganyan. Okay? So, ano ang dapat gawin kung tingin mo ikaw ay merong diabetes? So, kung tingin nyo meron kayong diabetes or nakakaramdam kayo ng mga simptomas, so sa bahay maaari kayong kumuha ng fasting blood sugar gamit yung glucometer o yung pagsukat sa ating blood sugar na mabibili sa mga butika. So, paano ginagawa ito? So, ito yung way para magawa nyo. Pagkatapos nyo kumain sa gabi, dapat 8 to 12 hours mula nung huling kain nyo ay hindi na kayo iinom o di kaya kakain. Tapos, i-check nyo yung blood sugar nyo. So, kapag ang resulta nyo ay mahigit sa 126 mg per deciliter, sa dalawang magkaibang araw na kuha, malaki ang posibilidad na kayo ay mayroong diabetes. Okay? So, pagkatapos nito, mainam na magpakonsulta kayo sa mga doktor or sa doktor para maikumpirma at makuhanan kayo ng HbA1c na tinatawag. Ito yung pagsusuri sa dugo ng tao na kung saan malalaman ng doktor kung mataas ba ang inyong asukal sa dugo sa loob ng 3 buwan. So, mas definitive ito kumpara dun sa fasting blood sugar na ginagawa. So, kapag nakita ng doktor na mataas yung HbA1c nyo, yun ang kanila magiging basihan kung kayo ay may diabetes o wala. Pero depende pa din po sa doktor nyo kung paano niya aalamin kung kayo po ay may diabetes, kasi meron pa din pong ibang mga test na ginagawa para po laman kung may diabetes po ang isang tao. Okay? So, ano ang gamutan
kapag ang tao ay may diabetes. So, depende po ito sa doktor nyo at depende din sa taas ng inyong asukal sa dugo. Okay? So, kapag nakita ng doktor na nasa borderline pa lang ang inyong asukal sa dugo, ay kadalasan ini-encourage ng doktor na mag-exercise o di kaya baguhin ng tao ang kanilang diet. So, kung dati mahilig mag-soft drinks yung tao, i-encourage nila na bawasan. Kung dating hindi siya nag-exercise, is i-encourage nilang mag-exercise yung tao. Hindi po sila agad-agad nagbibigay ng gamot pag nasa borderline. Pag nasa borderline pa lang ang level ng inyong asukal sa dugo. Okay? So, kadalasan naman, pagka hindi umepekto ang pag-ehersisyo or pag-exercise kasabay ng pagda-diet, doon na po nag-uumpisa ang doktor na magbigay ng tabletas sa pasyente. Okay? Sa taong may diabetes. Pero guys, asahan nyo din po na pag nagpa-check up po kayo ng inyong dugo or di kaya kapag nakumpirma ng dugo isang doktor na kayo po ay may diabetes, ay magpapa-check up din po siya ng inyong kidney o di kaya po ay yung inyong cholesterol. Pati na din po ang pag-check ng inyong blood pressure para po makita ng doktor kung may iba pa po kayong problema sa inyong katawan. Okay po? So, balik po tayo dun sa sinasabi ko po kanina. Kapag nakita po ng doktor na hindi po may epekto ang pag-exercise at ang pagda-diet sa inyo po, ay doon po sila magbibigay ng tabletas. Okay po? Tapos, ang tabletas po natin, kadalasan, ay pag tumatagal po, ay nababawasan ang pagiging epektibo po neto. So, yan po yung mga nakikita nyo po na kapag ang taong may diabetes ay meron pong minsan 2 o 3 na tabletas para po sa kanilang pag-control ng sugar. Yun po ay dahil po napapabayaan po nila ang kanilang blood sugar. Okay po? So, pag hindi po umepekto ang pag-exercise, pag-diet, at yung isang tabletas po na binibigay po nila, doon po sila nagdadagdag ng tabletas pa po para sa kanilang pasyente. At pag hindi pa rin po umepekto ito, doon po sila nagdereseta ng insulin sa pasyente po. So, yun po ang gamutan sa taong may diabetes. So, kapag napabayaan nyo po talaga ang inyong sugar, o di kaya hindi nyo sinunod ang inyong doktor, pwede pong kayong magkaroon ng mga komplikasyon, katulad po ng panlalabo ng mata o di kaya yung diabetic retinopathy na tinatawag. Pwede pong masira ang inyong mga nerves na dulot ng pagmamanhid ng inyong mga kamay o di kaya paa na tinatawag po na diabetic neuropathy. Ito po yung kadalasang dahilan kung bakit po yung ibang pasyente ay nagkakasugat sa paa na hindi po nila namamalayan at lumalala po. At pwede rin pong masira ang bato ng isang tao na pwedeng humantong sa kanilang pagdadialysis. Yung tinatawag po nilang diabetic nephropathy po. Marami pa pong ibang komplikasyon na pwedeng idulot ang pagkakaroon ng mataas na blood sugar, katulad po ng pagkakaroon ng sakit sa puso, di kaya pagkakaroon po ng stroke, at madami pa pong iba. So, kailangan pong mabantayan ang blood sugar ng isang taong may diabetes. So, ano pa ang ibang dapat gawin pag meron pong diabetes ang isang tao? So, katulad nga po ng sinabi natin, dapat mag-diet at mag-exercise po ang taong ito. Maiging i-check din po ang kanilang asukal gamit ang glucometer na nabibili sa butika kada umaga. Okay? Para po malaman kung ano po ang kakainin nila sa araw na iyon. Okay?
At ugaliin din po mag-follow up sa doktor kada buwan o depende po sa sasabihin ng inyong doktor para masuri at mabantayan ang inyong asukal sa dugo at nang sa ganun din ay maiwasan nyo ang komplikasyon ng diabetes. Ito din po ang pwede maging basihan ng inyong doktor para malaman nila kung i-adjust po nila ang gamot na ibinibigay niya po sa inyo. So, ayun po ang maiksing presentasyon sa ating diabetes.